Hello mga Mare, this is always Mama and welcome to my channel. So, for today's video mga Mare ay ating pagtatalakayin ang mga dapat nating paghandaan kung tayo ay magkakaroon ng job interview. Kaya kung kayo ay interesadong malaman ang mga dapat nating paghandaan, just stay tuned. At dun po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, just click the subscribe button below and also click the notification bell na din mga Mare so that you will be updated or manonotify po kayo sa aking mga future uploads. At ayun na nga mga Mare. So, alam ko excited na kayong malaman kung ano-ano ang mga dapat nating paghandaan kapag tayo ay magkakaroon ng job interview. Kaya wag na natin patagahin. So, first, be on time sa ating interview. So, for example, ang ating interview ay 9 in the morning. So, kailangan ay nandun na tayo 15 minutes or para sure 30 minutes before ng ating interview ay nandun na tayo, naka-prepare na tayo. Also, dress appropriately mga Mare. May mga companies na kapag nag-i-invite sila sa atin ng job, for the job interview, ay nagbibigay sila ng details kung anong dapat natin suotin. So, usually, casual or formal attire is okay. So, paghandaan natin yan mga Mare. Guys, lagi nating tandaan na kapag nagpapa-interview tayo, ay lagi tayong on time kasi first impressions last, sabi nila. Diba? So, kung ang first impression ng ating client ay late ka, paano ka pa niya bibigyan ng trust na kapag hinire ka niya ay hindi ka magiging late? Diba? So, dapat be on time lagi. Kasi guys, yung mga interviewer, alam nila yan na may schedule sila for interview. Maliban na lang talaga kung ang ating mga interviewer ay may emergency appointment na kailangan niya talagang puntahan. So, anyway, mag-a-advise naman yan sila sa'yo na i-reschedule ang appointment natin or ang ating interview next time. Magsaset sila ng time para sa atin. Pero, yun nga, always gain your clients or your interviewers' trust by attending on time sa ating interview. So, make sure 30 minutes or 15 minutes before ng ating appointment ay nandun ka na dapat. Kung face-to-face interview, nandun ka na dapat sa venue. Or if it is an online interview, dapat ay online ka na 15 minutes or 30 minutes before your schedule. So, make sure to be on time sa ating job interview. Okay? So, for number 2, always bring several copies of your resume. Okay? So, sa mga hindi pa nakakaalam, ang resume ay nandyan nakalagay ang ating mga details, ang ating personal details, ang ating background, kung ano ang ating mga previous experiences, kung sino-sino ang mga references natin na pwede nilang tawagan in case na gusto nilang mag-background check sa atin. Okay? So, make sure na dala natin siya at magdala tayo ng like 3 copies para sigurado tayo na pag nalaglag, for example, isa, pag na yung isa nabasa ang isa, at least meron tayong isa pa or meron pa tayong reserve sa atin. Okay? Magdala din tayo ng parang folder kung saan natin ilalagay ang ating resume. Ayaw naman natin na parang niroll lang natin yung ating resume, nilagyan ng plastic. Ang pangit tingnan yan guys. Turn off din sa mga interviewers or employers. Kaya kailangan carry your papers in an organized manner. Kailangan ay nakalagay sa envelope, nakalagay sa folder para at least ay presentable naman siya tingnan. Eto kamade, kapag nasa interview tayo, always maintain eye contact sa ating interviewer. So, kailangan i-maintain ang eye contact para makita nila na you are really interested despite your lack of confidence. So, kahit hindi tayo confident sa ating capacity or kapasidad natin,
kailangan ay makita nila na interesado ka sa posisyon na gusto mong applyan. So, direct eye contact in an interview is something na nagde-demonstrate ng professionalism, nakukuha mo din yung trust ng client, and it is a very polite manner during the interview. At number 3, always be confident. Guys, this is very important sa interview, ang confidence level. So, if you are having an interview, always be confident. Always maintain a smile sa ating interviewer. Always focus on your attributes, your transferable skills, at yung willingness mo para matuto. So, huwag kang ma-embarrass if you are nervous. Don't be embarrassed if you are nervous. So, always think positive. Lagi mong tatandaan na kaya mo. Kaya mo at matatanggap ka. You know what, guys? Personal opinion ko, I've been through a lot of job interviews, and usually, hindi naman sa pagmamayabang, pero lagi akong nakakapasa because I have 101% confidence. Lagi akong confident na kaya nga ng iba, bakit hindi ko makakaya? So, I always make sure na nag-build ako ng rapport sa interviewer. Nag-take ako ng action ko by following the lead of the interviewer. So, I always make sure na sasatisfy ko si interviewer sa aking answer. At I always make sure na nadi-describe ko ang aking strength confidently. Interview kasi, guys, kailangan minamarket natin ang ating sarili. Para tayo itindan natin ang sarili natin. Okay? So, parang it's the perfect time para sabihin mo lahat ng kaya mong gawin, kung ano ang maiaambag mo sa company nila, kung ano ang willing kang gawin. So, yun, guys, kailangan ma-market mo yung sarili mo ng mabuti by answering those questions na tinatanong ng mga clients sa atin. So, enable for us to answer those questions, we have to reflect on ourselves. Do some research. Mag-research tayo, mag-watch tayo ng mga YouTube videos kung paano mas ma-enhance ang ating skills. One important thing nga pala, guys, nakalimutan ko. Always make sure na nagre-research tayo ng background ng company. Okay? Internet is very available nowadays. So, kahit sa cellphone lang, pwede tayong mag-research kung ano ba tong company na in-applyan ko. So, ano ba yung kanilang line of business? Ano ba yung kanilang, saan ba ito nag-start ang company nila? Yung history ng company nila, dapat alam mo. Kasi usually, ay nagtatanong yung mga interviewer na yan kung how did you know about our company? What do you know about our company? So, always make sure na alam natin kahit background lang para may maisagot tayo. So, number 4, ay always listen carefully to the interviewer. Kailangan nakikinig tayo sa lahat ng sinasabi ng interviewer. So, always make sure na you understand the question. Kasi, if hindi mo na intindihan ang question, magiging mali din ang iyong isasagot. So, listen carefully, at kung hindi mo naintindihan ang question, ask for clarification. Okay? So, always make sure din na kailangan mong i-answer completely and concisely ang tanong ng interviewer. Always stick to the subject at hand. So, ayaw naman natin na ang sinasagot natin ay yes or no lang. It's a big turn off sa mga employer. Para tayong naglalaro ng Pinoy henyo. Yes, no, maybe. Ganun. So, always listen carefully to the interviewer and always focus. Now, number 5.
Always be prepared for personal questions. Mga interviewer pala guys na they do not know uh, what they can ask legally. So, hindi nila alam kung itong i-ask ba nila ay okay sa'yo or masasagot mo or hindi. I mean, yung mga personal questions. So, always make sure na prepare tayo doon. We have to anticipate na how you will handle those questions without losing your composure. So, make sure na alam natin kung anong isasagot. Just be true to yourself na lang. So, anyway, may mga interviewer naman pala guys na nag-a-ask muna sila. Or, is this okay if I ask you this question, personal question? So, if it's not okay for you, then you can just be honest to the interviewer. Okay? Also pala guys, make sure na nag-research din tayo ng mga possible interview questions sa internet. Ano nga ba ang mga possible na itatanong sa atin ng client? So, personally, based sa aking experience, mostly introduce yourself, describe yourself, introduce yourself. Yun yung mga common questions at first during sa mga interview. And also, always make sure na nagre-research tayo about our strengths and weaknesses, kung ano yung maiaambag natin sa company. That is para makuha natin ang trust pa ni interviewer. Ano ba yung mga attributes mo or katangian mo na wala sa ibang aplikante? So, dapat handa tayo sa mga ganyang question. At ano pa ba? May mga interviewers din na gustong malaman kung magkano ang yung expected salary. So, guys, this is a big no-no. Don't expect a job offer pala at the first interview. Okay? So, wag kang mag-expect ng job offer agad because often that you will be invited for a second interview or for the final interview or marami pang interview sa other companies. So, before an offer is made. So, wag kang mag-expect agad-agad ng ganyan. Okay? So, for salary naman, expected salary mo. So, i-base mo syempre sa experience mo, previous experiences mo. If you think you are worth more than your previous salary, then don't be shy to tell the employer about it. Okay? So, ayun. Ano-ano ba yung mga skills mo? So, you have to highlight all your skills. Kung efficient ka sa MS Word, sa Excel sheet, sa kung ano-ano mga application. At yung mga application na yun, guys, ay depende sa job na ina-applyan mo, sa position na ina-applyan mo. So, kailangan, mas may edge ka kung marami kang alam sa application na ginagamit ng iyong client. So, finally, guys, no interview is perfect or complete until you follow up with a thank you. It might be a thank you note or personal thank you or online message. Always thank the interviewer for his or her time na ibinigay for you. So, always be thankful. Express your gratitude to the interviewer kasi dagdag points din yan, guys. Kasi nakikita nila na ay, ang nice naman ng applicant na to. Na, thank you, na-appreciate niya yung time. Kahit pa nga hindi ka matatanggap sa trabaho, always say thank you. Always ask. Sometimes ang mga interviewer usually nagtatanong sila, do you have any questions? So, ask what the next step will be. So, pero usually, ang mga interviewer naman ay sasabihin niyan sa'yo na we will call you back regarding the status of the interview. So, you just have to wait lang. So far, yun yung mga very important things na kailangan natin paghandaan, guys, sa job interview. Always say thank you and the interview
with a thank you. So yun na nga mga mare, ang mga dapat nating i-prepare kapag tayo ay sasabak sa isang job interview. Okay, sana po ay may natutunan tayo mga mare. If you have further questions mga mare, you can just type in sa ating comment section below para masagot din natin. Lang mga mare at salamat sa panonood and see you on my next vlog. Bye!